Tol. So, meron akong kwento, no? May kukwento lang ako sa inyo. Sigurado may matutunan kayo dito, no? Oh, kabulas. Okay, yung kwentong ang kwentong ito ay nakita ko lang 'to, eh, napanood ko eh. So, ang kwentong ito, mayroong isang kabayo. Kabayo ba, warhorse kabayo na panlaban. Panlaban sa mga digmaan, mga ganyan, panglaban sa mga ano, laban sa mga masasamang espiritu. Yan. Yung kabayo na to, siya ano siya, malakas. Pinag-aagawan siya ng ano, pinag-aagawan siya ng mga tao. Kasi warhorse siya eh. Kumbaga sa tindig pa lang, sa postura pa lang, sa ano pa lang niya, yung basta pag tinignan mo siya, lahat ng mga mahilig sa kabayo ay talagang pinag-aagawan siya. Yun. Okay, and mayroong isang lumapit. Ang unang lumapit is yung farmer, no? Magsasaka. Lumapit yung magsasaka doon sa kabayo. Gusto kitang maging kabayo. Sabi ng farmers. Farmers, no? Farmer. Farmer lang. Sabi ng farmer, gusto kitang maging kabayo. Sabi ng ano, kabayo, ayoko sa'yo. Sabi naman ng farmer, bakit? Kasi farmer ka lang, warhorse ako, sabi niya. So, kumbaga hindi niya kalibel yung magsasaka, no? Hindi niya kalibel kasi warhorse nga siya, no? Pang ano siya, pang digmaan siya, pang laban sa digmaan. Umalis yung farmer ngayon. Maya-maya, may sumunod, lumapit naman uli. Ito namang mga ngalakal, no? Mga ngalakal, kumbaga ano, merchant, no? Reseller, mga ganyan, mga reseller. Mga ganong klaseng ano, yun may lumapit na ganun. Sabi ng reseller, gusto kitang maging kabayo kasi reseller ako. No? Sabi niya, pabilis na natin mapupuntahan yung mga bumibili sa akin, no? Sabi naman ng kabayo sa kanya, Ayaw kitang maging tawag yan, ayaw ko sa'yo, sabi ng kabayo. Ayaw kitang maging kasama, sabi ng reseller. Bakit? Kasi reseller ka lang, sabi niya. Reseller ka lang, warhorse ako. So grabe, ganun kataas yung ano niya sa sarili. Ganun kataas yung tingin ng kabayo sa sarili niya. Dahil warhorse nga siya, so ayaw niya doon sa farmer, ayaw niya doon sa reseller, no? May pangatlong lumapit. Bagong ano, tawag nito, bagong graduate ng pagkasundalo, army. Lumapit ngayon yung ano, lumapit yung army, sabi ng army. Yan ang gusto kong kabayo. Yung ganun. Sabi niya, gusto kita maging kabayo, sabi niya. Sumagot naman yung kabayo sa kanya, may experience ka na ba sa laban? Sabi naman ng sundalo, kasi bago pa eh, bagong graduate pa yung kabayo. Ay, yung kabayo! Bagong graduate pa yung sundalo eh, sabi ng sundalo. Wala pa eh. Sabi ng ganon. Hindi kita pwede maging, ano, hindi kita pwede maging kasama. Sabi ng ano, sabi ng kabayo. Sabi naman ng ano, sabi ng sundalo, bakit? Kasi wala ka pang experience sa laban. Baka mamatay ako sa'yo, sabi niya ganon. Doon sa sundalo. So umalis ngayon yung sundalo. Sabi ng warhorse, wala talaga, hindi ako makakahanap ng taong karapat-dapat na gumamit sa akin, na sumakay, karapat-dapat na sumakay. Maya-maya, biglang may dumaan. Vroom! Sabing ganun. Isang emperor yung yung dumating. Pagtingin ng kabayo, nagniningning yung mata ng kabayo. Yes! Sabi niya, ito na yung hinahanap ko. Kasi damit pa lang ng emperor, talagang naniningning na yung mata niya eh. Kasi gusto niya yung mga ganong mga tao matataas. Gusto niyang sumakay sa kanya. Sabi naman ng emperor sa kanya, gusto kita maging kabayo. Sabi ng warhorse, sige, yan ang hinahanap ko. Sabi ng kabayo, tapos sa emperor. Sabi ng emperor sa kanya, pero mayroon lang akong itatanong muna sa'yo. Sabi niya ganun,
Sanay ka na ba sa pakikipaglaban? Sabi ng emperor sa kabayo. Sabi ng kabayo, hindi pa. Sabi niya, kabisado mo ba yung mga daanan? Sabi ng emperor doon sa kabayo. Sumagot naman yung kabayo, hindi pa. Sabi ng emperor, may experience ka na ba sa pakikipaglaban? Sabi naman ng kabayo, wala pa. Sabi ng emperor sa kanya, so hindi kita pwede maging kabayo. Baka mamatay ako sa iyo. Kasi unang-una wala siyang experience, no? Wala siyang experience sa laban. Hindi siya sanay, ano, hindi siya sanay sa mabigat, di ba? Hindi niya alam yung daan. Wala siyang ano, wala siyang experience sa labanan. Okay? So sana kung tinanggap niya sana yung farmer nung una, nung tinanggap niya yung farmer, ibig sabihin masanay siya magtrabaho ng mabigat, di ba? Masasanay siya, masasanay yung katawan niya magtrabaho ng mabigat. Pangalawa, yung reseller, kung tinanggap niya din sana yung reseller, nakabisado niya sana yung mga daanan. Kasi pagka-reseller, marami kang pupuntahan, di ba? Makakabisado niya talaga yung daan. Pangatlo, yung sundalo, kung tinanggap niya sana yung sundalo, nagkaroon sana siya ng experience doon sa mga laban. Tama? So dahil hindi niya tinanggap yung tatlo, sa madaling salita, hindi din siya tinanggap ng emperor. Okay? So okay, ang moral lesson is, ang taas ng pangarap niya, gusto niyang umangat kaagad. Gusto niyang umangat kaagad, ayaw niyang dumaan sa step by step. No? Gusto niya mag-shortcut. So, walang ganon. Okay? Walang ganon. So, kung gusto mong umangat, magsimula ka sa baba. Okay? Papunta pataas. Tama ba? Tama? So, yun lang. Maraming salamat and bye-bye.